Hello everyone and welcome po sa Moimoi Justo channel. Noong nakaraang linggo ay ating tinalakay ang 3 bagay patungkol sa ating video tutorial on how to use MyViewBoard software at ito nga ay ang sumusunod. Una, paano makagawa ng account or makapag-sign up sa kanilang MyViewBoard account. At pangalawa, paano makapag-DL or makapag-download sa kanilang website ng software nito. At pangatlo, ano ba yung iba't ibang mga icon na kinakailangan mong kabisaduhin para mas maging mabilis ang iyong paggawa ng mga educational content using MyViewBoard. At para naman sa video na ito ay 2 bagay muli ang aking ituturo sa iyo para mas magamit mo pa ng mas maayos ang MyViewBoard. At ito nga ay ang una, paano ba mag-screen capture or mag-screen recording using MyViewBoard software. At pangalawa, paano ba gamitin ang infinite hand ng MyViewBoard. But before we proceed sa ating tutorial po, ay huwag po ninyong kalimutan na i-like ang video na ito at pakipindot na rin po yung subscribe button sa ibaba pati yung notification bell para maging updated ka po sa mga educational videos na akin pa pong i-upload. And aside from that po, ako with the partnership po ng Quezon Philippines ay magkakaroon po kami ng pag-giveaways para po sa inyo. At para po kayo ay makapag-join po sa aming pag-giveaways na ito, ay kailangan nyo lang pong sundin ang 4 na mechanics na ito. So, una po, kailangan po ninyo na mag-subscribe po sa aking channel. Pindutin nyo lang po yung subscribe button doon po sa baba. At pangalawa po ay i-like po ninyo ang FB page po ng Quezon Philippines at ng MyViewBoard. Ilalagay ko na lang din po yung link ng kanilang FB page sa description box sa ibaba. So pangatlong mechanics naman po ay i-share po ninyo ang video na ito sa inyo pong Facebook account or Facebook group para po mas marami pa pong guro ang makaalam po patungkol sa video. At ang pang-4 po sa ating mechanics ay i-comment po ninyo dyan po sa ibaba sa comment section ng inyong pong pangalan, trabaho, address na tinitirhan, at saang school po kayo nagtatrabaho. Mas maraming comment po ay mas malaki po ang chance na kayo po ang mapili namin para manalo po sa aming pag-giveaways na ito. At huwag na po nating patagalin, let's start na po sa ating pong educational video on how to use MyViewBoard. Hi teachers and welcome po ulit sa Moimoi Justo channel. So ngayon po ay nandito na po tayo sa mismong software po ng MyViewBoard at ito nga po ang makikita po ninyo sa inyong screen. So kung mapapansin nyo po sa inyong screen, mayroon na po akong sample ng mga photo na na-screenshot ko na po or na-screen record ko na po. So para po sa video po na ito ay tuturuan ko po kayo kung paano po kayo makapag-screen recording or screen capture at ano po ang gamit nitong infinity hand na ito. But before that teacher, ituturo ko na po muna sa inyo ay kung paano po gamitin itong icon po na ito. Ito pong capturing complete or partial desktop area and paste into the page. So sobrang ganda po nito teachers para po sa atin kung tayo po ay nagtuturo at the same time gusto po natin gumawa ng mga educational content and videos para po sa ating pagtuturo online. So dito po kapag pinindot po natin ito pong screen capture na icon, meron po dyan lalabas sa atin ng mga icon po. So, depende po sa atin kung ano pong icon yung pipiliin natin. Ito pong unang icon, kung gusto lang po natin na i-screenshot po yung buong screen po ng atin pong desktop or laptop. Ibig sabihin kahit ano pong nakalagay doon sa inyo pong computer na desktop ay may screenshot po, may isasama po. Kapag pinili naman po natin itong freestyle screenshot, depende po sa atin kung ano pong size yung atin pong pipiliin. So magdo-drawing lang po tayo dyan, tapos po yun na po yung may screenshot. Kapag pinili naman po natin ito pong pangatlong icon, ito pong take rectangular screenshot, lahat po ng ating i-screenshot ay rectangular po yung shape niya. At ito naman po yung pang-4 na icon, open the screen recorder. So ito po yung ginagawa ko ngayon. Ini-screen record ko po ito
para po magkaroon po ako ng tutorial video. Pag pinindot ko po ito, automatic na po na mag-screen recording na po yung atin pong screen. May countdown lang po na 1, 2, 3 and then mag-start na po yun. Pero kung gusto naman po natin ay yung audio lang po yung re-record natin, ito po yung ating pipiliin, yung pang-apat po na icon, yung para pong donut na icon. So, ayan po yung ating pipiliin. So, una po tuturuan ko po kayo kung paano po gamitin ito pong take a full screenshot. Pag pinindot po natin ito, teachers, ito pong Windows icon na ito. So, mapupunta po tayo doon sa gusto po natin na tab. Okay? So, makikita nyo po nandito po tayo sa Google. At nawala na po tayo doon sa MyViewBoard. Pero kapag pinindot po natin itong MyViewBoard icon na ito, mapupunta na po tayo ulit sa MyViewBoard na software. So, sobrang ganda po nito. For example po, may gusto po tayong i-screenshot dito na image sa Google po at ayaw na po nating i-download. Ang gagawin lang po natin ay mag-screenshot lang po tayo. Okay? Kung gusto po natin yan lahat, pindutin po natin ito. After po nating mapindot yan, automatic na po yun mapupunta dito po sa ating MyViewBoard software. Kaya po nasakop lahat yung screen na yan kasi po pinindot nga po natin is yung full screen. Pero kung ayaw naman po natin yung full screen, pwede naman po. Yung pipindutin lang po natin doon ay yung iba naman pong option ng screen recording. For example po, punta po ulit tayo dito sa Google, sa mga images po ng Earth crust layer. So, pindutin naman po natin yung pangalawa pong screenshot. Ito naman po yung freestyle screenshot. So, ito po, depende po sa atin yung magiging shape po noong screenshot kasi po tayo po yung magdodrawing kung ano po yung size na gusto po natin. So, ito po, kunyari, ganyan po yung gusto natin dahil may gusto po tayong alisin na part ng mga picture, ganyan po yung atin gagawin. At yung image po, ay ganyan na po yung magiging itsura niya. So, palitan ko rin po yung background para po mas kita po ninyo. Okay, ayan na po. So, nakikita nyo na po na iba na po yung kulay ng background ng akin pong MyViewBoard. So, yung image po ng aking picture, mas nakita na po. And then, yung size din po niya, gano'n na po katulad po kanina. Kasi po, base po yung size niya sa akin pong dinrawing. So, kung gusto po natin ng size, for example, heart, star, diba? Circle, oblong, pwede naman po. Kailangan lang po natin, katulad ng sinabi ko kanina, ay mag-drawing lang. So, ayun po yung function ng pangalawa pong icon sa screen capture. So, next naman po na screen recording, ito naman po yung rectangular screenshot. Lahat po ng ating screenshot ay naka-rectangular. For example, ito po. Dahil ito po yung aking gustong ilagay sa aking presentation. Ganyan lang po yung aking gagawin. And then, malalagay na po siya sa aking MyViewBoard account. Okay? Sa aking MyViewBoard software na ipepresent. So, sobrang ganda po nito at sobrang dali pong gamitin dahil hindi na po tayo magde-download pa ng isa-isa yung kada image. Need lang po natin pindutin yung Windows icon at mapupunta na po tayo sa Google. Ganun lang po siya kadali. So, kung gusto naman po natin na i-screenshot po yung ating or screen recording yung ating pong screen, pipindutin lang po natin yung fourth icon dito. So, pag pinindot po natin yan, mayroon pong lalabas dapat sa ibaba po ng ating screen. At nakalagay po doon na mag-i-start na po yung inyong screen recording. So, kung mapapansin nyo po ay nag-i-start na po yung atin pong screen recording. Dito po sa ibaba po ng ating screen, may kita nyo po dyan, may gumagalaw-galaw po na kulay green kasi po ayan po yung audio po natin. Kaya ibig sabihin gumagana na po yung atin pong screen recording. So, ganun lang po yung ating gagawin. And then, ito naman pong red na video po na ito, kung gusto rin po natin na mag-record po as a video, yan po yung atin pong pipindutin. Tapos, pag pinindot po natin yan, ay masisave na po yung atin pong file. Pipili na lang po tayo kung saan po natin iyon gustong isave. It's either sa atin pong desktop or sa atin pong drive.
So, ganoon lang po yung atin pong gagawin. So, for example naman po, audio lang yung gusto po ninyo. Ito lang po yung inyong pipindutin. Ito pong start audio recording. And then, marirecord na po kaagad yung inyong pong presentation na audio lang po kung hindi nyo po gusto na ipakita yung inyong sarili. Pero dito po sa screen recapture po ng MyViewBoard, pwede rin po tayong FB live stream or YouTube live stream. Iyon nga po ang ituturo ko sa mga future upload ko pa pong video. So yung next naman po na akin pong ituturo, ito pong infinite hand. So para saan po ba ito? Sa tulong po nito ay pwede po nating i-move yung mga image po na iyan. Okay? For example, dito po sa upper right, gusto po nating ilagay yung image na yan. Kaya lang, dito po gusto rin po natin magsulat pa po dito sa gilid pa po ng image po na yan. Ang gagawin lang po natin, pindutin po natin ito pong infinite hand. And then, pwede na po natin yang hilahin. Tapos mapupunta po siya dito. And then dito po sa upper right, kanina hindi po tayo makapagsulat. Ngayon po ay pwede na po tayo dyan magsulat or maglagay pa po ng iba pong images. So, for example, gusto po nating maglagay ng short explanation regarding po sa earth crush layer. So, pindutin po natin yung website na pagkukunan po natin. Tapos, may screenshot po natin yung text na gusto po nating ilagay sa ating presentation. So, hindi na rin po tayo magka-copy-paste katulad ng sinabi ko kanina. So, ang gagawin po natin ay screenshot na lang po natin siya. And then, para po may screenshot, pindutin lang po ulit natin ito pong screenshot icon. And then, pili na lang po tayo. So, ako po, ito po yung pipiliin ko. And then, pipili na po ako kung ano po yung size na gusto ko. For example, yan. And then, mapupunta na po siya dito. So, ganun lang po kadali gamitin yung screenshot icon or screen capture na picture po ng MyViewBoard. At ganun din po kadali yung infinite hand ng MyViewBoard. Ang next naman po na ituturo ko ay kung paano naman po gamitin ang iba't ibang pen na ito sa next video ko po. So, para po maging updated po kayo sa mga educational video pa po, especially sa tutorial po sa paggamit po ng MyViewBoard software, ay mag-subscribe po kayo sa aking channel at mag-comment din po kayo. Sundin po ninyo yung akin pong instruction para po sa giveaway para po manalo kayo ng mga papremyo. So that's all po para po sa video na ito. Maraming salamat po sa panonood at mag-ingat po tayong lahat.